Hi. What's up? Alright, what's up mga boss? So welcome back to my channel. Sa mga bago pa lang sa channel ko guys, please subscribe. So for today's video, pupunta tayo sa Stenbrott guys. Mga 40 minutes away mula dito. Dadaan tayo sa mga green fields sa countryside siya. So maganda doon. So yung pupuntahan natin guys, Quarry siya. Alam niyo yung granite or granite, yung ginagawang countertop sa atin sa Pilipinas sa mga kitchen. So yun, so maganda doon, may lake doon, and then aakyat tayo sa taas, then pwede tayong kumuha ng drone video doon. So yun guys, samahan nyo ako, magandang ride to guys. Tara let's. So guys, pansinin nyo, mag-drive ako ngayon dito, parang malaki yung pagbabago kumpara sa Pilipinas. Medyo maingat na ako. Siguro mga top speed ko lang, mga 80-90. Kung kailan naka big bike ako, saka mabagal yung pagpapatakbo ko. So maganda na rin yun, kasi nga para sa safety natin. So may mga pamilya pa tayo nag-iitay sa mga bahay natin guys. Sarap guys si ride dito ng MT07, sobrang smooth. Ride lang tayo guys. Okay guys, 12 minutes to our destination. Ganda dito. Parang autumn guys dito. Mga puno parang autumn, parang fall. Golf course yung sa kabila. Sarap tumira dito sa countryside. Minutes to our destination guys. Woo, solo ride. Sarap.
tayo 5 minutes to our destination. Malapit-lapit na tayo guys. Konti na lang. Ngayon lang ulit nakapag-banking. 50 lang daw, 50 lang tayo. Last time nakarating ako guys dito 3 years ago ata. Yeah. Ganda. 4 minutes ETA. Groceries pa rin guys. Turn right. Ito yung mga bahay dito. Destination daw natin is on the right. Pwede kayo umakyat dito. Yun dito. Alright, dito na tayo. Alright, tignan natin kung ano meron dun guys. Then try natin magpalipad ng drone. Solo adventure to. Una punta ko dito, sinama ko nung mga friend namin na nakatira dyan. So nakita ko maganda dito. Tingnan natin kung ganun pa rin. So guys, itong mga bato na to, granite to. Ayan o. Try natin bato doon. Yun. Try natin dito banda. Nagpagod ako doon, hingal ako. Yun. Ito maganda. View. Nice. May tatlong chicks doon guys na naliligo. Ayan, nagsusula sila sunbathing. So yung kabila doon lake din. Ito lang talaga yung pinaka. Ayan. So nice. Take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll chase the night, erase all of these broken dreams and flight. And we'll Okay guys, punta tayo sa baba. Tingnan natin yung view pag andun. Okay guys, nakakuha na tayo ng drone video sa taas.
Try natin bumaba. Okay din palang pang off-road tong MT07 ah. Guys, alam nyo na. Privat. So ito guys yung view niya sa baba. Hi, what's up? I'm just gonna take a video. Yeah, so nice here. Yeah, Is it okay if you're in my video? yeah. Yeah, I'm the guy who was up there. Yeah. Where are you from? I'm from Stockholm. Just driving around, you know. I was in Blue Lagoon yesterday. So nice out there. Nice. So you guys from around here? Kind of. Okay, so. Ano na kanina sa taas? Okay guys, I'm going. Have a nice day guys. Enjoy. Bye. Bawal pumasok motor. Private to. Private property. So, punta na tayo ngayon sa friend natin. Woo! Init. Paalam na ako sa inyo guys. So, see you na lang sa next video ko. Stay safe. Ciao!